7800, local 1149 to 1150, and to Meron akong kwento. I-vlog po natin ngayon kung paano po magpatay ng pasok. Ano sa mawala? Hindi na. Nakipon?
Group ako pero nagaling na active. Mission mo. Wala ko lang nag-practice ako ng wrestling. Ako magaling. Ako eh. Pukugan ko, boy! Ang ganda. Good morning po. Ayan, Ma'am Joanna Marie Sumayan. Ma'am Joanna Marie, magtawag ka na ng pwede mong kayakap dyan. Mga pwede mo maging kaibigan. Sir R-Tab Speed Vlog, nakabang lang yan. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help
Tawag lang pa tayo mga kasama pa. Pwede dun, pwede dun, pwede dun. May tawag ka. Taliba. Simple mix.
Daliba, simple mix. Pwede dun, pwede dun, pwede dun, pwede dun. May tawag ka. Daliba, simple mix. Ayan, okay na Ma'am Eli, B-Vlog at taga Simpar. Ayan, sino pa pong pwede dyan? Papa G-Vlog, okay na una na ako sa'yo. Pumunta na ako sa'yo. Kapag ipunta lang kita, sunod ka after ilang minuto pa kasi maya mo na ako balikan. Vanessa motherfucking beat, Vanessa, break the fuck your hoe and tell your hoe to fucking leave. Get out. Never sweep the
Serve lang.
Nadikitan ko na po yung dalawang dumikit tinapos ko na yan. Tama, mission live.